blessed day po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? Lalong-lalo na sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ayan po, kung nakikita nyo po, meron po akong nabalot na lumpia, lumpiang gulay, at saka meron pa pong natirang babalutin na lumpia. So ngayon po, dahil wala na po akong extra pambalot, isi-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng homemade lumpia wrapper. Ayan po. So dito po sa ating lagayan sa mixing bowl, meron po tayong nilagay na 1 cup of flour, all-purpose flour, at 1 teaspoon of salt. Siyempre po, meron tayo dito 1 glass of water. Ngayon po, ilalagay muna po natin ang kalahati ng ating tubig. Ayan. Siyempre po, i-mix-mix lang po natin. Ayan. Mix lang po natin ng mabuti hanggang ma-dissolves ang ating flour o hanggang maging smooth ang ating flour. So gagawa po tayo ng homemade lumpia wrapper. So i-mix lang po natin ng i-mix hanggang maging smooth ang ating flour. Ayan po, smooth na po ang ating flour. Kung nakikita nyo po yan, katamtaman lang po. 1 glass of water, 1 cup of all-purpose flour, and 1 teaspoon of salt. Ayan. So ready na po siya. Ngayon po, ayan, gagamit po tayo ng frying pan or non-sticky pan. Ayan po. So pinainit ko na rin po siya. Low medium heat. Ayan, mahina lang po ang apoy. Ayan, so mainit na po siya. So maglalagay na po tayo ng ating mix all-purpose flour. Spread lang po natin. Ayan po, so i-check po natin kung ayan, so ibig sabihin po luto na yung kabila ng ating lumpia wrapper. Babalik na rin po natin. Ayan. So ganyan lang kasimple guys ang ating homemade lumpia wrapper. So i-check po ulit natin. So ayan po, so luto na rin po ang magkabila. Yan. So ito na po ang ating homemade lumpia wrapper. Yan guys, o kung napapansin nyo, ito na po ang ating homemade lumpia wrapper. Yan. Yan po. Yan po. Yan. Ang aking homemade lumpia wrapper. Ayan. So sa isang cup po, nakagawa po ako ng 10 pieces po in 1 cup of all-purpose flour. 10 lumpiang wrapper po. Ayan. So mamaya-maya po, babalutin na natin ang ating natirang lumpia. Ayan. So happy. Ito na po guys ang ating homemade lumpia wrapper. Ngayon po magbabalot tayo ng ating toge. Ayan po, ito na po guys ang ating binalot na lumpiang gulay gawa sa aking homemade lumpia wrapper. So ayan po. Yan. Ito na po guys ang aking piniritong lumpiang gulay
gamit ang aking homemade lumpia wrapper. Yan po. Yan. So, crispy po siya. Yan. Yan, tumutunog-tunog, crunchy. Yan o. Oh, crispy. Thanks for watching, guys. Please don't forget to subscribe, like, and share all my videos. God bless us always.